Yo, Toro Sauro, Julio Dilubian, natakar sa Barako Bar Food Hub, Cagayan de Oro City, bay. Para sa itong Coronation Tournament, bay, Toro Sauro, bay, some noise! So, special sa itong mga sponsors, bay, HC Hubaderas, Z Construction Supplies, Mizar Clothing, AD Beats, Danoel Beats, Nostalgia Digital Films, Pastor Jack, o Saban. Special shoutouts Jadits by MC to my left, introduce yourself. So MC to my right, by Kika pag initaw para sa tuwa, by introduce yourself. Nautical NCDT, Positive Rhymes, Saint Center Clothing, let's go. So yeah, gipili ni Methodical nga siya muna, by. So first round para kay Methodical, TSO game. Everybody say grr grr. Again, everybody say grr grr. Siya si Kix Vincent Rosalona, aka Tangkad. Siya si Kix Vincent Rosalona, aka Tangkad. Siya daw ang magpaparanas sa akin ng Ebanghelyo. Tanga. Anong ipaparanas Ebanghelyo? Bakit? Taga dun ka ba? Feeling taga-impyerno ang puta. Baka nakakalimot ka. Cross ang iyong pangalan, ibig sabihin nun, taga-simbahan ka. Kaya hindi ako naniniwala sa Ebanghelyo. Kaya hindi ako naniniwala sa Ebanghelyo na sinabi. Dadaan ka pa sa method, pare. Kailangan pang baliktarin ng cross para matawag na Illuminati. Para matawag na Illuminati. Kaya sa akin, yung Ebanghelyo mo'y baliwala. Pariwala. Isa ka lang parirala. Pangalan mo'y may pari sukat na may pari haba. Hoy pagaba, hindi ka santo, ikay bumaba, kahoy ka lang, sa tali papa, ang akong baba, gapamali ka sugapang yawa, di ko mahadlok og Ebanghelyo, kay dugay ra ko nga bisayawa. Ah! Wala ko'y pake, kung usa ka sa mga heads dire. Kaya nimo muluto og tulak, o mag-bring home the bacon? Okay, that's nice. Sa TSO, you are hot and spice. Pero sa totoong buhay, hindi ka marunong magluto ng fried rice. Kasi, isa kang batugan. Sakto na sa edad, pero umaasa pa rin sa magulang. Maldito sa battle rap, pero sa balay takulan. Ultimo kaugalingon nga brief, dili pa kaya nga labhan. Maudi ay cross yang napili nga pangalan kay holy shit ka nga anak sa bilat sang inahan, son of a bitch. Waa ka isog kay kadire pero sa imong brief imong mama pay maglaba, ha nya kusog para makamandamay. Giignan niya nga pangit ang asawa ni Little Ace. Tarantado pala tong idol nyo. Nanlalait ng ibang tao. Kay nga no, kato si Ruby. Guwapa to? Ha? Sige pag bars, kay akong reakan. Sige pag joke, sige pag bars, kay akong reakan. Sige pag joke, kay akong katauan. Sige pa personal, kay tanaw na kung asa kataman. Bumirang na mga anggulan, pabalik-balik na lang yan. Walang bisa ang sakit, sa sanay na sasakitan. Matigas na ba yan? O sadyang napipilitan? Sa personal ka malakas, sa personal din ang kahinaan. Ha? Sa personal din ang kahinaan. Di ba dyan ka magaling? Oo, dyan ka magaling. Walay sayop sa kung ingon. Sa personal ka magaling, sa personal ka galingon. Yo, sa iyang napili nga anggel, di daw ko tagahel. Grabe na kaminos. Pa-remind lang taka cross raman ko, dili ko si Jesus. Yawa mo ni siya lang
ni tryout, tinato ang angle, unsa ka na fixer? Yawa, bisayawa, influensya si Stifler. Yeah, tayo. O kung sa'yo mo ngayon, ang akong brief, akong mama ang galaba. Kung saan man na, ang akong mama nasa Canada. So, sa lugar na, di online lugar. Yawa, vlogger tong kalaban ko. Kim Charlie 1.5 ang FB page. Grabe yung content mo. Pang di pa naka-move on ng JJ Face. Kaya nakakapagtaka. Kasi followers ng page niya, 10K. Pero pag nag-post ang reacts, tangina, 10K. Putang ina. 10K followers mo, par. Huwag ka na dito magulol. Kung Dota to, pwede kang Jara ka, luhas kang. Followers mo, puro troll, putang ina, oh. 10K followers. Pasok na sa requirements ng pagiging streamer ng online casino. Kaya sana nag-live na lang sa Facebook. Bakit sumugal pa dito? Nagbabaka sakali ba sa battle rap? Itong walang silbi para masabi ko sa iyo, tol, hindi ka welcome. Binababoy mo yung legacy. Oo, di nauubusan to ng patience. Pero may limit hospitality. Cause I admit, you make me sick when I see you MC. Pinabastos mo lang yung art form. Habol mo lang likes. Masyado kang complacent. At ang patunay doon, yung laban yun ni J-Crime. Nung naglabas ka ng equipment, naglabas ka ng cellphone. Kasi nag-joke dahil kinulang sa commitment. At yun ang kaibahan ng Married to the Game sa naghahabol lang ng engagement. Man! Naglabas ka ng cellphone kasi di na ma-handle. Pag-igihan mo yan, Brad. Ano yun? Kalagitnaan lang ng battle na isipan mo mag-vlog. Aba, pwede pala yun. Sige, mag-joke ka na lang, me. At ilabas mo na rin to. Think, read out loud what you write. Pero pag ginawa mo yun, ito-joke ko itong me. Hanggang sa maging blue, para bang si Walter White. It's in the books. Ikaw tong may culinary na experience, pero iba ang experience if you let me cook. Exposed ka ngayon, Brad, sa pasabog kong nilalahad. Kaya para lang si Gustav, walang mukhang makaharap. Sira ka ngayon sa akin, just like you're taking drugs. Kasi walang hiya ka na dinaisek, at yun ang Breaking Bad. Pero, bago ka mag-rebat, unahan na kita. Oo, choker rin ako. Pero magkaiba lang tayo ng panata. Kasi okay lang sa akin ang matalo na body bag kaysa manalong mandaraya. Sige ba? Serious mo rin naman. Pag siya na ang bumatel, battle. Tangina mo. Halata na masyado na may monopolyo sa liga. Pag ikaw na ang bumanat, nagiging one-sided ang madla. Nagre-react pa rin sila sa'yo kahit uubo ka lang bigla. At bigla akong na-shock. Akala ko isdang oro, bakit mukha tong shark? Yawa sad kay ni nga nawong, murag sulid pirmi ang pamahaw. Tanawa ganin inyong ipon, murag gabas sa puthaw. Imbis pa ganun, pa ganun. Waa ka? Kuya po nigdalunggan, pang limited edition. Dili ni mapalit sa bisan asa nga minimart. Pero gamit kini nga dalunggan kay pwede ipaypay sa alakart. Pwede ipaypay sa alakart. Kay pwede ipaypay sa alakart. Pero gamit kini nga dalunggan kay pwede ipaypay sa alakart. Yawa ka tangkag, dakog mata, mura kag niwang nga tilitabis. Magproblema ang rider sa pitch, kay tungod sa katangkag timog dalunggan walay musigo nga helmet. Waa ka?
Kaya siya malakas manlait. Kasi nung bata pa siya, biktima siya ng bully. Kaya ngayon sa battle rap nagbabawi. Pero malas ka, ako ang nakalaban mo. Bully rin ako, kaya itong kicks, tatapak-tapakan ko. Tronosauro game? Sinabihan niya na Jejemon ang proposal ni Little Ace. Sa mga linya kong dala, tsak sa katawan mo ay babaon. In that case, masasaktan ka na parang tinatuan ka sa ribcage. Jejemon na di ay karon ang magpakalalaki. Jejemon na di ay karon ang mag-effort sa babae. Jejemon na di ay karon ang mag-propose sa nakakarami. Nga mauna nga putang ang pinaka-importante o ganahan sa mga babae. Kung Jejemon ang tawag ni Moana Cross, meaning na asa sayop nga lalaki si Ruby. Maudi ay nga permi na lang ganyag hilakan. Maudi ay nga basta-basta na lang nimo siya gabyaan. Iyang puday, gihimo nimo kalingawan, pero nimo gapaslakan, mo iyot ra kaganahan, daghan kag plano nagimbawan, pero ang plano nga magpakasal sa iya, wa jud nimo nahuna-hunaan. Maituturing na isa ka sa pundasyon sa napili na larangan. Engineer sa totoong buhay, kadugtong na sa pangalan, marunong kang gumawa ng haligi, pero di mo kayang maging haligi ng tahanan. Kaya nandadamay na lang ng anak ng iba. Huwag kang mag-alala, Vincent. Walang madadamay na importante sa'yo, tiyak. Dahil ipagdadasal ko na sana hindi ka na magkaanak. Paog. Kanong imong hilabtan akong ears. Kanong ang ears magyod ang imong hilabtan. Sa lugar ng imo, dakong kulo, gamay dalunggan. Kawaw, murag Mr. Potato sa kon. Potato head. Puta. Yo! Ang inyuhang angkan, ang pinaka-unique nga gibuhat sa anito. Bisag asa lugar maabtan, matiman-an ora mismo, madunggan lang iyang pangalan. Ilhan ni Diritso. Kaya sa pakaanak, Kim Charlie ang pangalan, tapos 1.5 ang apelido. Yaw! Magulang ka sa litro. Pero dito tayo seryoso, dito mga mabaw na. Yo, sa tinood lang, Kim Charlie, 1.5. Ganahan ko sa imo. Kung ako lang papiliun, di ko gustong kita mag-atbang, pero wala ko'y mahimo. Kailangan na adyo'y matanggal. Ug ikaw na to, amigo, hapit na ka matanggal mo raw, ngipon nga nahingo. Gamay na lang, sa pertahan, di na ka masigo. Uwilon kay kastanan, di ba kagaligo? Pero tsada ng inana, kay immune ka sa insekto. Kumusa kang alamiga sa imong lawas, muraga palo sebo. Yawa ka? Waa ka? Gamit kayo na nimo. Kay di ba? Chef ka sa VIP Hotel. Asa pa kaana, unlimited oil. Igora palagsik ang iyang singot nga tamis. Ug ang sunod nga line dili na connect sa topic. Pero ang imong ilong mura og tambis. Tanawa. Tanawa lami kay pitaso ng puta. Ang imong ilong mura og tambis. Ginasagulan nimo kalungat ang inyuhang brownies. Kung mag-un-un ka og isda, ginagamit nimo clownfish. Yawa nimo clownfish, finding nimo way nakakita. Muraw kiyang liog, yawa. Kaha? Tibo crown, dinanion na daka pag-exhibition. Man trip, hantod mamatay, muraw final destination. Before katayon, ilang patong lutuonon ipakaon sa ogsipon. Mura ning head chef sa hotel nga kung magluto, mag-tutorial sa cellphone. Yawa, how to cook adobo, bubo, pinaka. Ugwan ako nagtagalog kay mura gihapon nig chicken adobo mas lami kung Bisaya. Walay tawad pagkatrato bisan bago si tablato sa itagla nakaog klaro ra kag sauce nga negrado. Way gipili, way mausab, bantog gra wala mapas mo. Kay murara ko kahukat sa nilungag kay kanon ang nasa plato. Time malupiton pa.
Inimbitahan kaming bumatel sa Iligan City last year. Kasama ko si Michael, si Bungkiaw, at itong si Engineer. Unang bumatel si Bungkiaw. Tangina talo. Ang sunod na bumatel ako. Grabe ang hiyawan ng mga tao. At ang laban na ipanalo ko. Ang sunod na bumatel, si Cross. Kalaban niya si Zacarias. Pambato sa magkabilang city. Pero di bumenta yung tinatawag nyong mga kalibre. Parang mga doktor na walang sinabi, nagbabatuhan ng mga sulat na sila lang ang nakakaintindi. Binayaran tayo doon. Sana naman naghanda kayo. Kayo yung main event pero parang naging ako. Putang ina mo, sa laban ko ginising ko yung mga tao, tas nung kayo yung bumatil, pinatulog nyo. Dikit daw yung laban, kaya ang judging na delay. Kaya bigla akong napaisip, paano naging dikit yung laban, nag-joke ka ng almost 1 minute. Tapos pumunta ako sa gilid, tinignan ko yung mga judges. Ha, kaya pala dikit yung laban kasi may Michael na nakasingit. Kaya pala may Michael na nakasingit. Ano yun? Porket nakapag-flip top ka, hindi ka na magsusulat? Feeling mo na kaya mo lahat, tama ba yan? Or wala ka lang talagang respeto sa mababa na liga kaya hindi mo pinaghandaan? Alam naman natin na yung mga taga-iligan pag bumatil dito parang mga Boy Scout laging nakahanda yan. Nagbibigayan ng effort kahit na ang TSO'y walang tubig na free. Pero pag kayo yung bumatil doon, libre na lahat. Pag uwi, may dala pang talent fee, tapos magchuchok ka lang, mahiya ka naman. Magchuchok ka lang, mahiya ka naman. Samantalang ako, busy sa pamilya, sa trabaho, sa karir. Pero nagawa pa rin i-manage. Nagawa pa rin i-manage. May issue kayo doon sa basta emol around, tanginang mga utak yan ang kikitid. Sky's the limit. Yung M, hindi yun pinilit. Yung method all around. Bakit di nyo yan magets? At ikaw ang dahilan. Di. Ba't di nyo yan magets? Sinira mo yung event tarantado. At ikaw ang dahilan kung bakit wala silang nai-upload na video, real talk. Ayaw na nag-i-invite sunod na sa Iligan City. Hindi man ako kasing galing mo. Hindi yun. Hindi yun. Fuck. Ay, nag-i-invite niyo sa Iligan City. Tapos ako pa yung sinabihan yung mahina na ako ang sumalo sa inyong pagkadapa. Malaking sampal sa iyong muka na tinitira mo ko sa mga bagay na di mo kayang magawa. Hindi man ako kasing galing mo, pero responsable ako. Hindi man ako kasing galing mo, pero sigurado ako na ako ang pinaka-cute sa batch ko. Hindi man ako magkakampiyon, pero ako'y magiging top tier. Sa'yo na yung corona, pero sa akin ang titulong Rookie of the Future. Kung tingin mo sa akin hangin lang, lagi mong tandaan na pag ang cross tumagilid, magiging X ka na lang. Yay! Sagot ka siya, babe. Yo! Round 3 na! Ilabas mo na pang malakasang round mo. Angasan mo sa opening, bukasan lang ng lambo. Ba't napasok to na wangbo? Baka'y hinimas ka na ratbo para lang pasulatin ka na para bang si Wang O Daksua. Ang dami kong inasikaso. Edit ng video, poster, mga personal ko na racket. Kaya hindi gaanong nalaanan to ng oras pero di na yan para idawit. Magpasalamat ka na lang! At kung ang tanong mo'y bakit, pinigyan pa kita ng palugit para may pantapat ka sa dala ko na karet. Pero para masabing patas to na match up, sapat na nga ba yun? Binigyan ka ng head start, mahabang panahon. Pero kung ang tour na marathon,
walang silbi ang iyong pag-struggle. Paglabas pa lang ng line-up, alam nyo na kung sino yung front-runner at hindi ikaw yung brother. Kasi diba, panay ka reklamo, nasa TSO, walang kang natanggap na TF at bonus. Kasasabi nilang kanina, wala kang natanggap ng TF at bonus. Ang ina ka, sinipkram nga, di binabayaran ni M-Site pag pumabattle sa motos. Ikaw pa kaya? Kaya di ko magets yung sense doon. Invest na isipin na investment para pag nakaapa ka sa liga ng in-check, you are in your best form. Pero hindi. Gets ko naman where you're coming from. Na kailangang mabayaran ang talent. And that's true. Pero bago ka maghanap ng monetary asset, why don't we assess what you're worth nang malaman kung meron ka ba talagang value? Kasi dapat ba itong bayaran kung mga tumatak niyang linya ay puro recycled lang halos? Dapat ba itong bayaran kung puro lang pakwela na para bang si Wamos? Dapat ba itong bayaran kung naglabas to ng cellphone nung lives niya hindi niya matapos? Dapat ba itong bayaran kung babattle ka na nga lang di pa magawa na maayos? Kasi kung sino pa yung mga talongges, siya pa yung may gana kong maningil. Sige tol, you don't matter to us anymore. Mediocre ka, di nakibol. Babang ako, videographer, editor, organizer, competitor, as battle rapper, and many more. Pero wala. Walang hiningi ditong maski piso. Kayong mga bagong tubong, walang ibang alam kundi ang magpapresyo. Pero enough is enough, Mike. Oras na pala bayaran mo ang Ululga. Okay na ako sa 20K. I-Gcash mo na lang pagkatapos ko mag-champion sa tour na. Yeah, make some noise, guys. Yo, Toro Julio Diluvian at ako sa Boracay Barn Food of Cagayan City by para sa conversion tournament. Cross versus Methodical by TSO, make some noise. Yeah. So, special sa bay sa tanan nito nga. Advancing para sa itong coronation semifinals. 5-0. Make some noise para kay Cross. Okay, make some noise para kay Methodical bay. Shout out kay Cross, grabe. Sa round 1, ganahan ko sa consistency ni Methodical. Gwapo na atake ang Ebanghelyo na scheme og Bisayawa. Gahi kayong igo sa Bisayawa na pwede na ko yatag siyang round 1 plus creative tong fried rice niya na scheme. Tanawa na lang sa video. Plus personal yung closer. Pero points ang rebuttal si Close ni Cross. Na siya Dota reference og CUMC scheme na creative og Chada og rhyme scheme. Plus gi-expose niya tong rhymes gi-expose niya tong J-Crime og Chada yung Breaking Bad na rhyme scheme. Pero mas ni edge ako ang Ebanghelyo og ang pagka-personal na approach ni Methodical round 1. Medyo slight edge Methodical. Round 2, pareha sila nag-comedy na nagsumbatan. Slight edge kay Cross, mubo na lang kay mas sada iyang para sa ko ang preference. Mas concise o mas complex ang rhyme scheme sa iyang comedy na pangansyaw kay Methodical. Tanawa na lang round 2. Round 3, pareha sila atake na kanang si Methodical gisumbatan niya ang mga past ni Cross sa Iligan, whereas si Cross gisumbatan po niya ang gapangayog TF ni Methodical sa scene or sa TSO. Mas nilabaw na sa ko ang 4-bar scheme na mas garime, mas intricate ang rhyme scheme unya. Mas lisod sulaton ang multisyllabic rhyme sa round 3 ni Cross para ra sa ko. So 2-3 Cross, but props kay Methodical. Yo. 26 di round 1 giboto na ako si Cruz kay mas daghan siya og punchline nga nangaigo bay. Round 2 Cruz gyapon kay sulit kayo. Round 3 ito gadikit sila gayo. Ay tagilid mo. Ito gadikit sila gayo bay. Pero mas kusog kang Cross ato bay. Ora to 26 Cross. Yo, Dalarim, akong iboto si Cruz all 3 rounds. Ang round 1 is
yatag yun ako kay Cruz kay mas effective yung mga contest. Kita na yung mga starter si Juan, si Methodical. So, akong yatag sa ang round 1 kay Cruz. And ang round 2, kita man gawin nila, yung choke, mga starter, sagot, na yung mga kuwan. So, yatag na ako. Yatag unta na ako ang round 2 kay Methodical, kaso nakulangan ko, nag-starter pa siya, nag-choke. So, sa round 3, yatag na po kay Cruz, kaya mas effective yung mga kuwan. And tournament ni, tumato, Cruz. Yo, Zacarias, all 3 rounds para kay Cruz, guys. Sa judge na ako sa per round. So sa round 1 is kang method ay sa mga comedy niya pasok yung mga comedy ba bali trademark na gyud ni method. So katong na siya punchline na to no Bisayawa sa pasok to siya. Pero og katong comedy niya nga fried rice then pero sa round 1 ni Cruz is rebuttals, Jesus, Bisayawa o katong sa Canada. Kato mas murag kuan, mas dagdagan ang puntos then mas gidagdagan gyud sa mga punchline which is mo ni mga comedy, 10 cares, puro troll follower, married to the game, kanong naghabol lang na engagement og Walter White. So dabi pasok ito sa so round 1 pasok kay Cruz baliga kuan sa punchline ni Cruz. So kang props kang Methodical sa trademark niyang comedy din. Sa round 2 giatag gyapon ako kang sa round 2 giatag gyapon ako kang Cruz kay ay sa round 2 kang Method trademark na gyud niyang comedy pero gibawasan ako siya tungod shock ni Method. So sa round 2 kang Cruz ko tungod kay wala na siya ay na siya magipangbitaw nga punchline pero mas gipangibabaw niya ang comedy. So kani sa 1.5 apelyido magulang sa Metro VIP Hotel itong comedy way pasok ito din sa kining punchline niya nga chicken adobo mas lami ang Bisaya mas lami ang Bisaya dadto ni kuan kang Cruz. So round 2 gibutog na ako kay Cruz. So sa round 3 Method ga stick gyapon siya sa comedy pero na siya kuan adto na siya gipaglaban nga kung sa hinampakay og litera katong reference niya which is katong ganang ko tong punchline niya nga kayo yung na main event pero katong sa dula na mo ni Cruz pero sila mo ni Bo mo gayo sa dula pero dalang siya choke mong ibawasan gyapon nako. So diri sa round 3 kay Cruz ni effective yang reference yang mga linya tungod kay sa round 3 ni Method is about sa atong sa value then mas maupoy reference ni Cruz sa round 3 which is kining ang mga value niya ng mga reference ang nitatak niya ng mga punchline diri kang wangkod o palugit karit o katong sa value. So sa round 3 kay Cruz ko all 3 rounds para kay Cruz props sa kay Method. So useless I'm gonna make my explanation brief and concise. All 3 rounds kay Cruz grabe ka evident po to nga battle. Material wise mas lutang gyud ang experience ni Cruz and at the same time pang tournament gyud ang mga materials nga gipanggamit very mas kumpleto ang elements, jokes, rebuttals, technicality. So mas lutang gyud ito ang pag-battle MC ni Cruz. So all 3 rounds Cruz big props gyapon ka Methodical sa solid nga performance.